So nung Webes, nag-meeting kami sa barangay, tapos napag-usapan yung mag-umpisa ulit kami ng meeting na yung sa 3 meters away din. Nagkaayos na, nanggagawa ng letter sa amin si Kapitana. Tapos nung kinabukasan, giniba na yung health center. Tapos sabi nila nung giniba yun, susunod daw itong daycare. Tapos dito nga, kahapon, hinakot nila yung mga laman ng ito. Nakatambak lang na sa barangay, di walang pasok ng mga bata. Simula kahapon. Sabi nila, dalawang linggo daw walang pasok ng mga estudyante kasi haayusin pa yung eskwela ng mga bata sa baba ng barangay. Nag-aaral nga rito yung anak ko, di walang pasok na lang. Ayun, anak ko, naglalaro lang din. Simula kahapon, walang pasok eh. Lilipat nga daw doon sa barangay, sa malayo na. Tapos mainit pa doon, masikip na mainit pa. Ayun, hindi pa namin alam kung kailan umpisahan. Ano ba pangalan mo? Kasailan Jacob. Bagalan mo lang. Kasailan Jacob. Malaking pakinabang sa mga kabataan ko eh. Sa kayong tahuhangad namin, na barangay namin, magkaroon ng health center, saka daycare. Ngayong meron na, bakit kailangan gabayin mo? Ano nga po kami kahapon eh, sa harapan ng barangay. Nagbarikada kami po nila. Noise pass kami po. Wala na po kaming magagawa kundi pigilan sila sa kanilang pagdidemolish. Kasi wala po pa kaming maayos at napapag-usapan na paglilipatan ng mga tao, gayong gigibayin na kagad nila yon. Wala pang tapos na pag-uusap. Yung muntalaba naman po, eh, may mga lumipat na ron. Nakaranas po sila ng paglubog nung dumating yung habagat. Kaya sa ngayon, yung ibang lumubog doon, eh, nananatiling nakatira dito. Is dito na lang, kung may makukuha sila, i-re-relocate. Dapat. Yung gagawin nilang budget, dapat dito na gamitin, di ba? Dapat yan, pare. Hindi naman laging sagot ang pabahay na bibigyan ng pabahay. Oh, hindi. Mas mag-gas dito, pagawan mo, i-develop mo yan, ilayo mo sa ilog, patayo ka ng tenement. Tanggap ng tao yan, dahil nandito ang hanap buhay. Andito yung mga nag-aaral yung mga anak nila, tsaka matagal na talaga rito. Alam nila, maski anong bagyong dumating, hindi kami paano nasakot. Ma, hindi kami masasakot. Yun ang pinaglalaban pa namin. Bakit kami dadalhin doon sa maano kami ng kung hindi ka nga nakaranas ng pagbaha eh. Doon sa relokasyon, makaranas ka. Di ba masakit po yun? Kaya nga. Kaya nga rin ang punta namin ng TV. Kapag sabihin nila, water waste to. Aalisin daw kami sa danger zone, doon naman dadalhin sa danger zone. Yung amin, yun ang dinidemolish. Yung matinding pipilitan nila. Ano gusto na gawin sa mga tao nito? Patayin lahat. Eh, pagka ganun mangyayari, lalaban ng patayan ng mga taga rito. Yung matinding nila. Talagang masama mamatay ng mga kalaban. Ikaw ako napunta ng Montalban, ubos sa mga anak ko dahil hindi silang marunong lumangoy.